Hi guys! Hello Corny! Kumusta na po kayo? Have a great evening to you. Sana okay lang po kayo dyan. Okay? So, ngayon, ang gagawin naman natin today is meron akong bubuksan na package. Ito yung smart photo cards. I know, hindi pala smart photo cards. Yung sa Samsung. Unofficial po siya, no? Kahit naman yung official, maganda naman yung quality ng kanyang photo card. So, in order ko siya sa online, no? Tinatry ko lang kasi affordable yung photo cards, no? So, gusto ko siyang buksan ngayon. So, kita ko sa inyo, no? Yung itsura. So, ito yung package. Maliit lang yung package kasi photo cards naman siya. So, tingnan natin. Ito ay sa Magic Shop na online kinuha ko. So, maganda yung pagka-package niya. So, cute. Tapos, naka-bubble wrap. So, nice. Very care talaga si seller. So, buksan natin. Yung package. Wow. Ang ganda. So, munti ko nang hindi tatanggalin kasi maganda yung pagka-package niya. Oh, look. Ang cute ng pagka-package niya. Center na center dito si Namjoon. Ang cute ng sticker. Thank you. At saka na pa, BD21. Ang ganda na, diba? No, tingnan mo sa malayo. Cute na. So, ito yata yung freebies niya sa akin, si Namjoon. Tingnan ko muna yung sticker. Ako, ang sayang naman yung sticker nito. Ang ganda. Okay, it's Namjoon. So, picture ni Namjoon. Hindi ko na lang tatanggalin yung sticker kasi ang cute na. Okay. So, let's open package. Saan ito pag-open? Okay. Wow! Ang dami pa. Ang dami ni seller. Ang dami niyang nilagay ng mga freebies. Ang ganda. So, this is Namjoon. So, photo cards ni Namjoon. May front page pa siyang binigay sa akin. I guess only lang. Nag-iisa lang tong picture. Ang cute ni Namjoon dito. Alam talaga niya na si Namjoon yung bias. No? So, open it. Wow. Let's see. Ayan. So, sa B album. Ganda. Freebies niya to sa akin. Another, OT7. Cute nila dito. So, BE album pa. Yung sa likod is BE. So, ang cute, diba? Random photo cards. Another OT7. Ang ganda. So, mag-order ako ulit sa kanila. And, cute ng bias ko. Si Namjoon. Then, seasons, greetings. So, another photo cards collection. Dadami na sila. Gagawa ako ng video sa photo cards. Okay. Then, another na order ko sa kanila is yung keychain. Yung butter keychain. So, dumating na siya. So, try kong buksan. Ayan. So cute. So, ilalagay ko siya doon sa lalagyan. Sayang hindi siya naabutan yung nag-vlog. Nag-vlog ako doon dito sa rin to. Oh, ang ganda yung keychains. Tingnan mo. Ayan. OT7. Tapos, ito yung butter. Ayan. Butter. So,
Ganyan na siya, butter keychain. Sa kanya ako nag-order nito. Ayan, so ganda. I like it. Ang ganda, oh. So, may dynamite. Then, ito na, butter. Okay. Cute niya. Unofficial siya, pero maganda. Maganda yung keychain. Super cute look. Ayan. Diba? Tapos, yung OT7 look. Ang gwapo na OT7. Tapos, pag may butter, ganun na. Ayan. Nice. Okay. So, next is the Samsung photo cards. Unofficial sa pero maganda na rin, di ba? Kasi mahal yung yung photo cards ng Samsung, yung official kasi kailangan mo pang bumili ng cellphone mo. So, ito, andyan na. Samsung photo cards. So, let's open. Para din pala, parang official na rin siya. Wow, ang ganda. Look, Namjoon. Ang gwapo ni Namjoon. So cute. So, I have photo cards already for the Samsung. And ito yung likod. Ayan yung likod. So, parang siya. Maganda rin parang siyang official. Look, parang official din siya, diba? Tingnan. Ganda. Then, this is Namjoon. Gwapo ni Namjoon dito. Then, next is Suga. Ang gwapo ni Suga. Cute. Diba? Then, next is V. This is V. Gwapo niya dito sa photo cards. Cute niya, no? Gwapo si V dito. Gwapo. Then, oh my God, my second bias is J-Hope. Si J-Hope. Ba, cute ni J-Hope. Then, this is Jimin. Ayan, si Jimin. Next, this is Jin. Ayan, oops. Ayan, si Jin. Ang gwapo ni Jin dito. Cute niya. Cute siya, naka-smile. Di ba? Naka-smile si Jin. And the last one, of course, super cute. Yung makne. Gusto niyo makita? Ayan, si Jungkook. Ang gwapo. Di ba? Cute. So, yun na yung unboxing ko today. So, yung Samsung photo cards. Ito. So, ito na yung Samsung photo card. Jungkook. Jin. This is Jimin. J-Hope. V. Ang cute ito ni Suga. Tingnan mo. Diba? And, of course, my Namjoon bias ko. Ayan. So, these are the photo cards. OT7 na siya. Official na rin siya. And, of course, the keychain. Tcharan! The keychain. Tapos, yung freebie sa akin ni seller. Ayan. Maraming shop na akong photo cards again. And, of course, Namjoon. Okay, so, cute nito. Itatago ko itong lalagyan. Ito. May gagamitin ako nito. Diba? Okay, so, that's it for my unboxing today. I hope you like it. Please like and subscribe again to my channel. And see you next my vlog. Bye-bye. Good night. Bye.